Magandang araw po. Ngayon po ay magluluto tayo ng ating pinakapaboritong dinengdeng. Ito po ang ating mga sangkap na ang ating dinengdeng. So, meron po tayong kamatis, sibuyas, at ating bawang. Ating pong mga Ilocano, hindi natin talaga ginigisa ang ating dinengdeng. Ngunit, sa amin, ginagawa namin ito dahil hindi kami gumagamit ng anumang seasoning. Bagoong lamang po ang ginagamit naming pampalasa. Mas masarap po kasi kung ginigisa siya. Dahil yan ay magpapalasa sa ating dinengdeng. Next ingredients ang ating talbos ng kalabasa. Ang ginagawa natin dito, kinakaskas natin ng asin bago natin hugasan upang matanggal ang kanyang pagkagaspang. And then meron tayong sitaw, talbos ng sitaw, siling green, at ang ating bulaklak ng kalabasa. Umpisahan na po natin ang ating pagluluto. So, maglalagay tayo ng 2 kutsarang mantika. Isunod na natin ang ating bawang. Katapos ang ating sibuyas. Medyo 1 kutsa natin ito pa hanggang sa medyo mag-brown ang ating bawang at sibuyas. Sunod naman natin ang ating kamatis. So, halu-haluin lang natin ito hanggang medyo lumambot. Ngayon naman, isunod natin ang 3 kutsarang boneless bagoong. Haluin mabuti. Ginigisa natin ang ating bagoong nang sa ganon hindi ito malansa. Ngayon naman, sunod natin ang ating sitaw. Haluin natin ito. Sunod natin ang ating mga talong. Kung mapapansin ninyo, inuna natin ang sitaw at talong dahil sila yung mga matitigas sa ating mga gulay. Haluin din natin ito. Isunod na natin ang 2 basong tubig na ating sabaw. Pagkatapos, takpan natin ito at hintayin natin ng 10 minutes. Naman, i-check na natin. So, kung half cook na ang ating talong at sitaw, maaari na nating ilagay ang ibang gulay. Lagay na natin ang ating dahon ng kalabasa, dahon ng sitaw, at ang ating bulaklak ng kalabasa. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating siling green. Ngayon naman, takpan natin ito at maghintay tayo ng 3 minutes
Nang sa ganon hindi ma-overcook ang ating mga dahon at bulaklak ng kalabasa. Madali lamang kasi itong maluto. Ito na po, ready na ang ating nilevel up na dinengdeng. Napakabango. Ito po ay ready nang i-serve. Kung naamoy nyo lang po, napakabango niya. Tapos na naman po ang isa nating recipe. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.